hinay. Hinay ka. Hinay ka. Hinay ka. Pag-gaster. Kasi hinay ka. Hinay ka. Para mabalik sa bigas day. Sa last day. Para mabalik sa bigas day. Saan ko ako nag-abot ito na? Hindi ako ito. Kagin ko din isa. Kaya ba naginapoy ako? Gamay. Sakyanan na ka. Hindi ko nakadirig. Pero kung ano yung sakyanan. Nakapas ko din. Huwag yan. Ako sa Bernardo. Huwag yan dito. Ang motor ko na ako. Nagpunta ko. Saan ko ako? Saan ko ako? Unsa na boss? Babagay ko kalit dito kay. Katong naikwan dito na nakababag. O kabantay bitaw ko. Amaw. Wow. Kabantay ko kita ko ato ni kalit. Ni kalit ra siya. Nikat lang kalit.